Festival, lahat tayo magsama-sama. Sila yung nanalo, no? Sila po yung championship sa Bangus Festival Dance Contest. Sila yung nanalo, di ba? Taga-Bunuan. Taga-Bunuan sila yung nanalo. Bali guys, nandito po kami ngayon sa kabaan ng Divinesia Road, Dagupan City. Ngayon po yung Bangusan Street Party. Mamayang gabi pa po mag-umpisa yung program dito eh.
yung mga pinipilahan nila? Mamayang gabi, halos hindi ka na makakadaan dito kasi siksikan na, mag-umpisa yung show mamayang gabi. Ini din. Maruruwa. Bali guys, mamayang gabi, punong-puno na dito, hindi na kayo makakadaan dito. Ang dami ng tao. Kaya nga. May pre-taste. Kuha na kayo ng pre-taste. Maunlad na paganaw dito sa Dagupan, todo ang haba. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, itaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Nagomenyos lahat magkaisa. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, itaalam sa buong bansa. Mamayang gabi pa rin mag-umpisa kasi maaga. Patignan mo pa konti pa rin yung tao. Mamaya punong-puno na dito, hindi na kayo makakadaan. Bali, siksikan na dito mamayang gabi kasi mag-umpisa na yung inihaw na bangus. Bali, ang tawag nila dito is Palutan Bangus Festival. Old Congressman Christopher de Venecia together with former Representative Manay Gina de Venecia and former 5-time Speaker of the House Jose de Venecia Jr. Coming also is no other than Congressman Eskimo Estrella together with ASEC Ana Carmela Remigio, Faye Laurel Chu, and of course tayo ay magsaya. Tayo'y magsaya sa Dagupan.
Sa Dagupan nung araw, no? At basta sabihin mong bangus Dagupan, ito na yung pinakamasarap at parating sariwa ito, manamis-namis. Ang masasabi ko lang right now, it's a festival, it's a celebration. Bangus, meaning talagang kilala ang Dagupan sa bangus, but much more than that. There is so much economic prosperity in Dagupan and in the whole of Pangasinan. I would like to congratulate you by keeping up with this tradition and at the same time keeping up with this economic development, being aggressive in all things. Mabuhay tika Dagupan, mabuhay tika Pangasinan. Ceremony ng hapon po. Ayan po. Of course, with us is Congressman Eskimo Estrella. Magandang hapon po, Congressman. Ayan po, mga kaibigan, naputan na po natin ang ating sermon ng natin. Hanggang po lahat ang ating mga bisita. Yan na po. Photoshoot po muna tayo para makumpleto na po yan. Photoshoot muna. Yung ating ready na! Ready na tayo! Wala na. Ready! Ready! Get ready! Taas! Ayan na, sinigan na po yan. Ayan na po. 1, 2, 3, go! Ayan na po. Samsungin po sa tubig. Samsungin natin. Get it.
Napanood mo na ba ang hilot-hilot sa daan? Makulay na sayaw, kahangahangang pagmasdan. Pagsagot ang kahit saan, pagkasarap ang kainan. Tuloy-tuloy ang sigawan, ganda sa Hello. Happy Fiesta, Happy Fiesta. Biglang sandali na lang tayo. Yeah, I want this one.
Bangusan, Kalutan Street. Ay pa, Bangusan Street Party. Saan tinatawag na Kalutan? Sa Kalutan, Dagupan. Oh, doon tayo mag-aanap sa kabila. O ayan, daming bangus na iniyaw dito sa Dagupan. Ayan po, dami-dami ng tao ngayon dito sa Divinesia Road. Kanina halos walang katao kasi anong oras na ba? Alas 7 na. Kaya siksika na yung mga tao dito sa kalsada. Dami nag-ihaw na bangos. Ang daming bangos oh. Puro inihaw. Saan? Tayo na sa Dagupan, tayo na sa Dagupan, tayo na sa Dagupan, tayo na sa Dagupan. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong madla. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos, lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan, tayo ay magsaya. Dito sa syudad ng Dagupan, tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang ating matagpuan. Wala rin mangyayari dahil walang nababala. Kung tigilan ang bangus na may panahon para maghihari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin
ano, yung ulan. Naligis na. Napakaswerte natin. Huwag na sana bumalik. Pero sige, let's start sa... Uwi na tayo. Kasama River Maya. Ay, natakot ka pa doon? Ay, natakot ka. Hindi na ako makahinga sa Ayan po guys, umaambon na, umuulan na. At dito muna tayo sumilong. Kasi baka lumakas, wala tayong dalang payong. Ayan. Malakas na yung ulan, no? Ayan, wala nang ulan. Wala nang ulan, tumila na yung ulan. Kaya balik na naman yung mga tao sa kalsada para manood ng mga banda at inihaw na bangus. Baba na kayo. Sige na, mauna na kayo. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos, lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan, tayo ay magsaya. Dito sa syudad ng Dagupan, tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang ating matagpuan. Walang tigil ang saya, nakangiti ang bawat isa. Salo-salo hanggang umaga. Sa Bangus Dagupan, tayo ay magsaya. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong bansa. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos, lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan, tayo ay magsaya. Napanood mo na
Sumasayaw kahanga-hangang pagmasdan Bagnis kalutan kahit saan O kay sarap ang kainan Tuloy-tuloy ang sayawan at kantahan Tayo ay magsayan Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama Bangus Festival, ipaalam sa buong madla